Ngayon guys, tuturuan ko naman kayo ngayon guys kung paano mag-register ng free 7-day trial sa BPI Trade. So first thing is research nyo sa Google yung BPI Trade online, then lalabas na yung yan BPI Trade. Tapos pupunta kayo rito guys sa sa 7-day trial. Tapos yan, pipilapan nyo yan lahat dito guys. For example, Cardo, Dalisay, De La Cruz, then birthday 8 December 1988 natin para maraming 8 para swerte. Tapos phone number, kahit anong phone number dyan, lagay nyo dyan. Yan address, yan yung email address guys, importante yan, email address na yan guys, importante yan. Tapos address, yan, tapos yan, tapos country Philippines, syempre Philippines. Hanapin yung Philippines Philippines, and then current broker, lagay nyo na lang nan, and then select register, then ayan na, okay na. Bali after nan, pupunta kayo sa email nyo, yan, pupunta tayo sa email natin, yan, sa Gmail natin. Tapos yan, makikita natin yan dito. Tapos yan, ayun na, bali nag-send na sa akin ng email yung BPI Trade. Tapos yan, yung username saka password ko na 7-day trial. And then punta ulit tayo rito kayo sa login. So kaya na siya, i-login ko na siya. Tapos login nyo lang. And guys, yan guys, makikita nyo na yan guys, mabubuksan nyo lang dito yung BPI Trade Broker guys. Masusubukan nyo siya, yung online platform ng BPI. So ngayon nakasarado pa yung market, kaya yun, pwede tayo mag-recap dito. Yan, makikita natin kung anong gusto nating company. Yan, sa 6-pack tayo. For example, sa mga malalaking kumpanya, Manila Water, and then yan, makikita natin tumaas yung Manila Water ngayon. JFC, Jollibee Food Corporation. Alam nyo guys, maganda bumili ng stocks ngayon kasi nakabagsak yung market. For example, itong Jollibee, yung Jollibee guys, dating ang presyo niyan dati 52 weeks high 322, ngayon almost, talagang napakasarap ngayon mag-invest guys. Kaya nga guys, napakasarap mag-ano ngayon guys, kaya ako dapat pag-aralan to. Yun lang guys, subscribe lang kayo sa channel ko para tuloy-tuloy lang yung natin, yung tutorial guys. Meralco, lahat ng malalaking company guys dito sa Pilipinas, pwede kayong makitayap o mabili nyo yung share. Yun lang guys, don't forget to like my video and subscribe my channel.